Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa pinilakang lakbayin. Ako po, napakasaya ko po ngayon. Kasi nagpo-post po ako diba ng mga mushrooms dito po sa Finland. Saka nag-join din po ako dun sa mga Finnish groups sa mga mushrooms ko pong nakuha. Saka nagtatanong po ako anong po bang mga mushrooms. Dito po kasi sa North, hindi po lahat ng mga mushrooms na nakuha ko po ay nakuha ko po dito sa North. Katulad po nung nag-travel po tayo diba sa Susma. So nakakuha po ako ng ibang mushrooms at may nag-message po sa akin, hindi lang po isa, mga tatlo po. At sabi ko eh, iniisip ko pa po ito talaga ibenta sa Pilipinas. Sabi niya, sabi po nung isa, baka daw po pwedeng makaamot o makabili. Sabi ko po, o sige, kaya lang hindi ko alam kung paano ipipresyo. Sabi niya, siya na lang daw ipipresyo. Sabi ko, o sige, sabi niya gusto niyang maging fair. So ito po, meron po ako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces po na iba't ibang klase ng mushrooms na nakakuha ko po. Siguro mga 2, 3, 4, 5, 6, mga 7 species po ito. Varieties po ng species, iba't ibang uri po ng mushrooms. So, magbibigay po sa akin ng, hindi ko po alam kung tama po yung presyo niya. Parang nasa sobrang niya po ako sa, bibigay po yata siya ng 100 euro. Pero sabi ko parang sobrang naman. Sabi niya hindi kasi hindi naman daw nakikita po sa dito sa North, tulad po ng Oracas, Roscoe Oracas, tapos sa Chanterelles po daw sa Torrey, eh syempre paubos na rin po. Saka gusto niya rin po yung dry for storage. Sabi ko, baka naman masyadong mahal yung babayaran kasi hindi ko talaga alam. Hindi, sabi niya kasi, sabi niya sa effort, sa electricity, saka sa tingin ko malinis naman yung, sabi ko kasi ginagamit ko dehydrator. Okay, saka pinakita ko po yung video, saka nakita niya po yung mga video ko kahit niya po naiintindihan. So ayun, i-deliver ko po sa kanya to sa harap po ng shop. Sobrang saya ko kasi inisip ko po talaga yung nalisip. Pero hindi po, inan lang po itong peraso. Pero sa Pilipinas nag-isip din po. Huwag niyo po isip yung presyo ngayon kasi dito po sila po yung presyo dahil hindi ko lang po talaga alam. So siguro sa Philippine peso, mga 5,500, mga ganun. Ito po. Ay, nako. Tara po, imi-meet ko na po yung tao sa harap ng shop. At magbabayad po ako ng mas. Siya nga po pala, umani po ako doon sa nirerentahan ko pong garden. Ayan po, inakubang carrots. Ang lalaki. Wala pa po yung daliri ko. Kasi nga po, hindi ko po nadadala sa brambis. Pero, okay po, napakatamis na. okay na po, masaya kahit paano, di ba? Hindi po nasasayang. Pero iba, binunod ko, ay mas maliliit pa. Siguro, mga kakasya sa loob ng kuko ko. Parang dumi lang na ako. Para kainin din po ng mga doon ang mga rabbits. Tara, punta po ako siya para ibigay po itong mga mushrooms at pagkadatong na po. Additional, hulog ko po sa Alcantara. Titignan ko rin po sa shop yung mga presyo po ng dried mushroom kung reasonable. Kasi baka mamaya sabra-sabra po yung babayaran po niya Ibabalik ko po yung iba para hindi lang po iniisip na naka-abuso po. Siyempre, ibang lahi pa rin po ako, di ba? Maganda po panahon ngayon, plus 15. Warm po dito. Ito po siguro yung pinaka-warm na autumn na na-experience ko po dito sa Finland. Iba na po talagang daloy ng panahon po ngayon. Pati ang panahon talaga unexpected. Lalo na po sa pananit, sa global warming. Kaya kailangan mangalagaan po natin yung paligid po natin. Ako, yun po bumubuhay sa atin. Ayan, dito ko po imi-meet po yung bibili. Dito po sa harap ng shop na po. Kasi marami tao po sa loob. Pero titignan ko po sa loob kung magkano po yung price ng mushroom. Kasi minsan madali pong maubos yung dried mushroom . Titignan po natin kung meron po silang tinda para makompare ko po yung presyo. Sa ngayon hindi pa nagbebenta dito sa shop dahil nga po season daw. Pero may mga online po. Tulad po nitong nakakuha ko na funnel chanterelle. 318 euro po per kilo. Ayan. Talagang mahal po pala talaga. Tapos yung pong penny bun, 358 euro per kilo. So, yung ibebenta ko po talaga yung 10 plastic bags. 9. Mura na po pala talaga yun. So, okay na po sa akin. Kaya masaya-masaya po ako. Ayan. Mahal din po pala talaga yung mga... Yung chanterelle po,
saka final chanterelle, parehong presyo, 318 euro per kilo dry. So, very reasonable po yung bebenta ko dito. Dito po sa Pinas, syempre. Ito po mga button white mushrooms. Kasi madali lang po itong i-cultured. Kaya mura po. Ang presyo po ay 4.99 per kilo. Bale, 5 euro na rin po yan. Mura na rin po yung fresh. Okay na po. Yun po talaga ang binigay sa akin. Sabi ko eh, baka ako masyadong mahal po para sa kanya. Sabi niya hindi, kasi lagi daw po siyang bumibili ng mga dried mushrooms. Kasi nga po dito sa ulo yung mga species po nakuha ko, hindi po talaga nakuha basta-basta dito. Talagang po na sinabi ko kanina. Kung bakit nga po ba nagiging mahal po ang dried mushrooms kapag binibenta? Siyempre po, unang-una yung effort po. Yung iba po, di ba? Yung trabaho po, yung time. Imagine kung ibibilad po sa araw. Ilang araw po aabutin, di ba? Bago matuyo. O kaya paggagamit po ng dehydrator, siyempre gagamit din po ng kuryente. Tapos bibili pa rin po ng packaging. Katulad ko po, kung saan-saan ko po pinagharbat at pinitip po yung mga kabut. Siyempre mas mahal po yun. Saka talagang sinisigurado ko po yung kalinisan. Yun. Sa Pilipinas po, di ba? Kaya din po siyempre medyo mahal din po yung mga mushroom. For example po, oyster mushroom. Siyempre kinukultured po nila yan. Bibili po sila ng mga mycelium. Tapos ipararamihin po nila. Siyempre hindi pa po nila sigurado kung mabubuhay po ba lahat. Maghanap po sila ng marinis na kwarto, isa-sanitize, sterilize po nila yung mga gamit. Maraming effort po. Iba po gumagamit po talaga ng kuryente para ma-achieve po yung tamang temperature. Bibili po ng mga plastic bags at mga pagsabit na lubid, mga kahoy para po ma-organize ng maayos sa bahay. Tapos syempre mamamasahe pa po sila. Kaya syempre gumagastos din po sila bago po ibenta. Yung puhunan po talaga syempre dadagdag po talaga yung sa presyo. Kaya ako po kasi syempre dito po kasi pag private na binibenta nyo, parang person to person, wala pong tax. Talagang okay lang po yun dito sa Finland. Hindi ko lang po alam ang sistema po natin sa Pilipinas. Kasi hindi naman po ako nagtatry pa sa mga online orders yung mga mine. Ayoko po muna magsabi ngayon kasi nagsabi po ako dun sa mga berries armors na mag mine po. Kasi babalak po talaga ang ibenta sa Pilipinas. Iniisip ko po talaga kung yung presyo po ba okay po ba. Kasi syempre baka limited lang po yung bibili kasi medyo din po hindi ko masasabi kung mahal po o mura po sa inyo. Kasi po dito reasonable. Binabase po talaga nila sa effort. Pag bibili po talaga sila dito, tinitingnan din po nila yung effort ng gumawa. Saka hindi po sila dito tumatawad. Hindi po talaga. Kaya masaya po kasi kahit paano po nakabenta. Bahala ko po talaga ibenta. Kaya lang gusto ko po for consumption kasi paborito ko rin po ang mushroom. Napakamahal din po kasi sa shop eh. Pwede ko rin po ibenta yung mga fresh. Pwede ko, pero hindi ko po. Kasi gusto ko rin po sa Philippines matikman din po ng mga mahal ko po sa buhay. Kasi ang parents ko po, lalo na father ko, mga kapatid ko, mahilig po sa mga dinding, sa mga ginulayan. Lagi po nilalagyan ng kabute. Masarap po talaga. Napakasarap. Kaya masaya po ngayon dahil may panghulog na po ako sa alkansya ko. Pang-ipon nga, nag-ipon po ako para pag umi ko po may panggastos. Di ba po, masaya ang buhay. Kaya kailangan positive vibes. Minsan talaga yung grasa hindi nyo po in-expect at dumarating. Kaya intindihin po rin natin yung mga nagtitinda po ng mga kabuti kung bakit po medyo mahal. Intindihin po natin po yung transportasyon din. Kung babiyahe po nila, di ba? Intindihin po natin yung preparasyon. Yun, itindihin lang po natin. Pero syempre, kung sobrang malaman, syempre, katulad po ang ginawa ko, kino-compare. Compare nyo naman po yung presyo, hindi po basta-basta kayo bibili. Okay lang naman po yung tamawad. Kaka-compare nyo din po yung mga presyo sa iba. Para maging ano rin po tayong fair na mamimili. Huwag po malaman na bara tayo o parang gusto na natin hingi. Kasi pag ganyan po gagawin po natin sa ibang mamili, iwasan na po tayo. Mas okay na lang po na hindi kayo bentahan, ibenta sa iba, di ba? Kailangan maging mabait din po tayo sa mga nagbebenta. At sa mga nagbebenta naman po,
magpo tayong abusado. Yun. Yan. Oh, meron na naman pong nagmamaroon dito sa likod ng camera, di ba? At syempre, iniisip ko rin po yung mga berries, kaya nagdadry din po ako. Yung mga ginawa ko pong jam, gusto ko rin po talagang padala sa Pilipinas yun kung ibibenta ko po. Ayan, nadami pa po dito. Hindi ko na po anin kasi overripe na po yan. Ayan po, nabayaran na po ako. Di ba po, may kadatungan. Imagine po ninyo, di ba, sa pagtsatsaga, libre na nga po sa gubat. Talagang tsaga-tsaga rin po. Saka meron po dito nagpo-post po talaga ng mga company. Humihinto po sila sa mga gasoline station. Namimili po talaga sila ng mga mushroom. Pinopost po nila sa social media. Gumawa din po ako ng mushroom tapa. Ayan, ganda po ng resulta. Pinatikim ko din po dun sa bumili po sa akin. Pero nilay ko po sa maliit na lalagyan. Hinihintay ko lang po yung message. Yung isa po, may nag-message din po eh. Sabi ko eh, gusto rin pong bumili ng dried. Sabi ko eh, wala na per personal consumption. Ito po, naglagay po ako sa maliit na container, sa plastic container. Yung bumili po sa akin ng dried mushroom para matikman po. Hinihintay ko po yung message. Sana magustuhan po. Pag nagustuhan, siyempre, baka po bumili, di ba? So, nagtatry po ako ng mga ibang recipe para po sa mushroom. Ayaw po kasi nila dito ng masyadong mamantika. Ayaw po nila. Binabalak nga po yung chicharon mushroom. Ayaw po. Kasi lang po nila yung mga simple. Kasi mayroon po dito yung tinatawag na parang tapa yung mga jerky, meat jerky. Parang ganito po yung style. Medyo dry. Saka hindi po masyadong oily. Sana po magustuhan at mag-message po sa akin. Ihuhulog ko na po ito sa alkansya ko dahil ang dadagdag ko po ito sa pagpapayos po ng bakuran po ng bahay ko sa Pilipinas. Kasi doon din po minsan nag-stay po yung mga magulang. Gusto ko po siyempre medyo comfortable din sila doon kapag nandun po sila. At masayang-masaya naman po ako. Siya nga po pala, gumawa nga po pala ako ng preserved mushroom. Ito po, minessage siya po ako. Okay po kasi finish style po yung ginawa ko. Umorder din po sa akin ng ganito. Hindi ko pa po alam kung ilan po yung order. Sabi niya order daw po siya pero isipin niya po muna kung ilan. Yun. Kasi ano po ito eh. Penny bun po ito. Kaya fungi po, chini po. Kaya nagustuhan. Kasi mahal po siya shop. Napakamahal po ng isang maliit na bottle. Pumapatak po ng 7 to 10 euro. Imagine po ninyo. Ako po hindi kasi nagpe-pressure po ako doon sa bumibili kung fair sa akin o fair sa akin. Sa akin, no-compare ko po talaga sa internet sa shop, tinitignan ko tama. Pag tama na po, kung binibigay sa akin, tsaka bago po sa akin bayad, tinatanong sila, satisfied po ba sila sa presyo? Ganun po para mas magtiwala po. So every season, meron na po ako regular ko. So, pero sa time ko lang po makapagbenta ng ganito po ng mga mushroom, kaya sobrang saya ko po. Gumawa din po ako ng mushroom chips. Ayan. Opo, mukha pong hindi appetizing. Pero masarap po yan. Ano po ito? Orange birch bullet. Dinurog ko po yan. Pinakulaan, dinurog, sinala, tapos nilagay po sa dehydrator. May mga spices po. Ayan. Masarap po yan. Maniwala po kayo. Mukha pong hindi appetizing, syempre sa iba. Pero masarap po ito. Very healthy. Nakalimutan ko pong bigyan yung bumili po sa akin ng dried mushrooms. Eh baka naman po magulat pag binigyan po sa akin na po itong mga pinagagawa eksperimento. Hindi po eksperimento, natutunan ko rin po ito syempre sa YouTube. Pagawa po itong chips po na ito. Itong mushroom chips. Sobrang crispy po ito. Ayaw po munang kumain. Hindi, totoo po. Masarap po yung sali. Para maniwala po kayo, titigman ko sa harap ng camera. Ito po yung ginawa kong chips. Malutong po talaga, masarap. Para po siyang tapa ang lasa. Kailangan po pala pag ginuhi ako, kailangan matapang din para. Para manguyo.
Pero okay lang yung po sa akin, kahit medyo matigas ng konti. Ayan po, makikita po ninyo, iba-iba pong presyo. Meron pong 25 euro, may 15 euro per liter o per small bucket. Depende po, medyo mahal din po itong funnel chanterelle. Kasi ito po yung mga nakapost po ngayon sa online. Kung ano po yung panahon yung pinapost po nila. Ayan po, merong 25 euro, may 4 euro, maliliit po na portion lang po yun sa maliit na container. Ayan, merong 25 euro, maliit na bucket lang po yan. Tapos yung mga dried, 17 euro, pero hindi po sinabi kung ilang grams lang po yun. So, meron din pong 3 euro, depende po sa klase. Doon lang po sa area po nila kasi may place po eh. Kung doon lang po sa area kasi marami po nakuha, mas mura. Kaya lang, maliliit na portion lang din po yun. Ayan, marami na rin po epicene. Ibig sabihin po niyan, mushroom. So, iba-ibang klase rin po. Yan po yung mga nagbebenta. Kaya maganda po dito, may mga bumibili po talaga rin ng mga company na malapit po sa mga gasoline station. O minsan nasa gasoline station po sila. Minsan nasa harap na siya. Meron po silang tent. Talagang bumibili po sila ng mushroom sa berries. Ako po kasi talagang alam ko na po talagang may bumibili. Kaya lang gusto ko po personal conception. Kaya gusto ko po subukan po i-market sa Pilipinas. Kasi napakaganda po talaga ng mushroom. Superfood po. At nakapanlaban po ito sa may mga gout. Siyempre, medyo mataas po yung ibang varieties sa purines. Siyempre, in moderation naman po pagkain ng mushroom. Lahat naman po ng pagkain. In moderation po, lahat po ng sobra, siyempre hindi naman po maganda sa katawan. Mushroom considered po as superfood, lalo na po yung nakuha po sa forest na mga organic. Naku po, napakaganda po talaga. Halos lahat naman po ng mga mushroom na nasa forest organic. Siyempre, ibang mga culture, hindi na po natin alam po ano po mga ibang chemical o ibang kinagamit po para mas tumaba at lumaki. Kaya tuwan-tuwa po kasi pagpupunta ko sa gubat, libre lang po yung mushroom. Tapos kikita ko pa po, diba? Tax-free din po ito. Napakaganda po, kaya tsaga-tsaga. Alam mo din po ako. Ayan po. Meron pa po akong maraming mga dried mushrooms. Marami po yan. Andito pa po yung isa. Talaga po dapat pag in-store po ninyo sa madilim na lugar. Kailangan po talaga seal na sealed para hindi po mag-moist. Lalo na po sa Pilipinas. Siyempre may humidity, yung moisture content masyado pong mataas, kaya kailangan vacuum seal o kailangan tight, airtight seal sa mga garapon. Ganun po kailangan, ganun po pag dry para hindi po mag-moist at hindi po lumubot at kumunat. Paano po, maraming salamat na po sa inyong oras na inilaan sa pinilakalakbay. Positive vibes, good vibes lang po tayo lagi. Pangalagaan po natin ang ating kalikasan kasi marami pong mga pagkain na pwede natin kuhanin na libre at huwag pong abusuhin. Kung ano lang po sinasabi ng gobyerno, sundan po natin dito po sa Finland. Pwede po manguha ng kabute at mga berries lang po, pero hindi po pwede manguha ng mga halaman po sa gubat. Yung mga seasonal po na pwedeng kunin, prutas po, mga berries, wild fruits, saka mga mushrooms. Paano po, maraming salamat na lang po sa inyong oras na inyan sa pinilakang lakbay. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!